Tatlong sospek po sa pagnanakaw mula Maynila na aresto sa La Union. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Joanna De Vera. 104.7 IFM. Report! Arestado ang tatlong hinihinalang miyembro ng isang robbery syndicate mula Metro Manila matapos mahuli sa aktong pagnanakaw sa loob ng isang bar sa bayan ng San Juan, La Union. Kinilala ang mga sospek na isang 24 anyos na lalaki mula Parañaque City at dalawang babae na may edad 31 at 36, kapwa-residente ng Metro Manila. Napag-alaman na matagal nang minamanmanan ng mga otoridad ang grupo na umano'y sangkot sa serye ng pagnanakaw sa Metro Manila at karatig na mga lugar. Batay sa investigasyon, gumagamit ang grupo ng tinatawag na snatch and pass modus kung saan palihim na kinukuha ng lalaking sospek ang cellphone ng biktima at agad itong ipinapasa sa kasabwat na babae na siyang nagtatago nito sa kanyang bag. Nasaksihan ng kasama ng biktima ang insidente at kaagad na humingi ng tulong sa mga pulis na nagpapatrol sa lugar. Dahil dito, mabilis na naaresto ang mga sospek at nabawi ang ninakaw na cellphone na kinilala mismo ng biktima. Dinala ang mga sospek sa himpilan ng pulisya para sa kaukulang investigasyon at pagsasampa ng kaso. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.